It's already 10:05 in the evening and maglalakad ako pauwi. Oh my God, natatakot nga ako dito sa daan. Pero okay lang. Adventure na sabi nila. Ayan, pupunta na tayo sa highway. Ayan. Pero habang nilalakad ko ito, kalsada na ito papuntang yung highway. Guys, kung may ilaw lang sana, ang ganda ng paligid. Ang lamig pa pati. Grabe yung lamig. Ganito talaga sana pag nasa ano ka, sa nayon or ano tawag doon, yung sa Ilocano, yung nasa Taltalon Farm. Yun nga guys, grabe. Ayan na, nasa main street na tayo, main road pala, sa highway. Yan na yung masasakyan na ngayon. Mag-aabang tayo ng sasakyan pauwi kung meron man. Yan ang paganda ng mga bahay, oh. Ayan. Ayan. Yung lumang the old wedding shed. Yan, Barangay 23. Yung road. Yan. Tapos ito yung south side. Mag-aabang tayo ngayon ng sasakyan. So, nakakatakot maglakad mag-isa. Ganitong gabi na. Yan, dinala ko yung mga kamag-anak, tsaka yung nag-inuman kami. Ito, pinuntahan ko na rin yung alagad nating puno sa bundok. Yan, antay tayo ng sasakyan. Wait lang. Ano nga, mayroon na. Sentro, kuya! Pa-sentro! Inis na ba ko? Sana ako papuntang sentro, dinagmaon. Barangay 7 na tricycle. At to-mention na lang yung yung plate number 1. Ako. Sige. Para tayo ng mga sasakyan. Yan. Gusto ko na sanang lakarin to pauwi. Kaso nga lang natatakot ako. May mga nadisgrasya kasi dun sa part doon. Yan. Kaya dun din ako natatakot. Solo ride naman yun. Hindi nga tayo maayang kasi. So guys, mag-aantay lang po tayo saglit pa kung may daraan pa na ang sasakyan pauwi. Hopefully makahanap na tayo. Yan, sana nga may masakyan na tayo para makauwi. Enjoy naman yung pinunta. Diba? As in, fun. Ang ganda ng buwan, no? Talaga tumira dito sa farm side, countryside. Wait lang. Nag-rate ata. Porto, wait lang.